Actor turned Ormoc Mayor Richard Gomez became a trending topic on Twitter. Gomez gained more fans because of this interview on PTV4. Mayor, bilang isang aktor at isa sa mga original cast ng Palibhasa Lalaki, ano po yung mensahe naman ninyo sa network at kapwa-artista nyo dun po sa nangyari sa ABS-CBN? Ako yung Usec, baka mas maganda yata kayo ang sasagot niya, no? Dahil kayo nasa gobyerno na nagpahinto sa pag-broadcast ng ABS-CBN. His witty replies sold like hotcakes on social media. Others took it as a character development, with Gomez and his wife, later Representative Lucy Torres, being allied with the Duterte administration. In the same interview, Gomez expressed hope the Kapamilya Network shutdown will only be temporary. Nakakalungkot din isipin na temporary, hopefully temporary yung pagsara sa ABS-CBN dahil napakarami pong tao na nagtatrabaho dyan, and marami akong mga kaibigan na artista na nagtatrabaho din sa ABS-CBN, and hopefully matugunan na or kahit provisionary lang yung ibibigay sa kanila na pag-operate sa prangkisa nila, nang sa ganun na ang ABS-CBN ay maling makapag-ere. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.